Kayo ma'am, si Ma'am Lydia Jacob po. Hello po. Ako po si Steph mula po sa RGM Microfinance. Ano po ma'am? So, andito po kami ma'am, may dala po kaming demand letter po ma'am para po ipaalam po sa inyo na si Ma'am Jean Jacob po ay may pagkakautang po sa amin amounting to 50,000 ano po. And as a guarantor kayo po ang inilagay po doon sa papel. And as of the moment po, si Ma'am Jean po, mag-iisang linggo na pong hindi po nakikipag-ugnayan po sa amin. So, ang demand letter po na ito, ma'am, ipinapaalam po namin na within the period po na nakasaad po doon, ay kailangan niya na pong makapagbayad dahil due na po ang utang niya. Ano po, ma'am? Andito na nga ang pinakamasaya at pinakamahabang selebrasyon ng Pasko sa Pilipinas. Dahil kakapasok pa lamang ng September and yes, Bear Months na nga. Kaya naman, it is said that Bear Months is a season of love and gift giving. Kaya naman unahan na natin si Santa Claus sa pagbibigay ng sorpresa at syempre sa pagbibigay ng maagang regalo. And speaking of regalo, isang nanay na naman ang dinayo natin dito all the way here at Cadlan, Pili, Camarines Sur para handugan ng mga sorpresa at tuluyan siyang pasayahin. Dahil J-Fans or JFS Fans, birthday niya ngayon or pinaka-importanting kaarawan niya ngayon. Siya ay si Ma'am Lydia Jacob and thank you so much for making a booking to JFS Petals and Services. Ang kanyang surprise sender na si Ma'am Jean Jacob, maraming salamat po. And syempre, makikilala or makikita nyo ang mga packages na ibibigay natin sa kanya. And syempre, J-Fans, para makita nyo pa ang iba pa naming mga products and services na ino-offer ng JFS Petals and Services, magtungo lamang sa aming social media accounts sa Facebook, Instagram, and YouTube channel para naman palagi kang updated sa lahat ng mga episodes and syempre sa moments ng JFS Petals and Services. Ano pang hinihintay natin? By the way, akong muli ito, si Kuya Steph, ang iyong surprise ambassador na alam kong na-miss nyo. Muling isisigaw all the way here at Cadlan, Pili, Camarines Sur. It's JFS na yan! Alright, so hello J-Fans! Muling nagbabalik si Kuya Steph and ngayong araw, isa na namang episode. Magpupunta pala tayo ngayon sa Pili, Camarines Sur, to be specific sa Cadlan. And syempre, as usual, isa na namang taong ating susurpresahin. And abangan nyo mamaya kung sino siya, makikilala natin siya. And this is what I've missed sa JFS Carterang. Yung ating shoutout nga pala kay Mr. John Ayale Torres Balote. And of course, sa aking mga BFF na kasama ko kagabi. Thank you so much sa inyo kay Kim Milenio and kay Salvia Belbao. Hello sa inyong lahat at mag-iingat palagi. Bye-bye for now dahil magre-ready pa kami. Bye! Hello po. Kayo ma'am, si Ma'am Lydia Jacob po. Hello po. Ako po si Steph mula po sa RGM Microfinance. Ano po ma'am? So, andito po kami ma'am, may dala po kaming demand letter po ma'am para po ipaalam po sa inyo na si Ma'am Jean Jacob po ay may pagkakautang po sa amin amounting to 50,000 ano po. And as a guarantor kayo po ang inilagay po doon sa papel. And as of the moment po, si Ma'am Jean po, mag-iisang linggo na pong hindi po nakikipag-ugnayan po sa amin. So, ang demand letter po na ito, ma'am, ipinapaalam po namin na within the period po na nakasaad po doon, ay kailangan niya na pong makapagbayad dahil due na po ang utang niya. Ano po, ma'am? So, ikaw po, pinuntahan po kita dito and papapirmahin po kita doon sa demand letter na nagsasabing nakarating po kami dito. So, kayo na lang po ang bahalang magpaabot po ng letter po na yun kay Ma'am Jean. Ano po, and ipaalam nyo po na mas tataas pa po yung interest po ng inutang niya sa amin po. Ano po, 50,000 po kasi yung pagkakautang ni Ma'am, ano po sa amin. Pero aware po kayo nanay na may utang pong ganito si Ma'am Jean sa amin? Alam nyo po ito? Apo. Alam niya po na may utang po?
Alam mo yan, Mama? Ay, sinabi ito. Opo. Pero alam nyo po na 50,000 po ang utang niya sa amin. Opo. Gano'n na po kasi nanay kalaki. Ano po? Kaya kailangan po, kaya kami po, pumunta po kami, sumangguni na po kami sa barangay po nanay. Dahil pag hindi po nabayaran niya ni ma'am, kayo pong dalawa ang pwede po namin kasuhan po. Ano po? Pwede po kami mag-file ng legal case po para sa inyo. Ano po? Pupunta po ngayon sa barangay. Ano po? Pag wala ulayaan. Pag naman mag-birthday, may suha. Sabi ko nga kasi baka sa ibang aldaw na lang. Hindi. Niya ako may ligyan. Birthday niyo po, pasensya na po. Kaya po pala may okasyon. Ano po? Ano po? Kakuan muna. Sige lang po. Ipupunta ng baga doon. Ano na lang po, naistorbo ko na din po si Sir si Kagawad. Ano po? So, ngayon po. Dumang kita sa barangay Maligam. Pag wala ulayaan. Ano po? Naka-record. Opo, para po magka-record. Ano po? Opo. Pero wag po kayo nanay kabahan. Ano po? Pag ano naman po, yung demand letter po, ipapaabot lang po noon na kailangan nyo na po talaga magbayad. Ano po nanay? Pero yun nga po nanay, ang pinakang worst po na pwedeng mangyari is pwede po kayong masampahan ng kaso. Ano po pag hindi pa rin po nakipag-ugnayan sa amin si Ma'am Jean. Ano po? Apo. Pag wala ulayaan ka naman sa barangay. Apo. Natabangan mi ka. Okay. Nanay, pwede po kayong maimbitahan doon, nanay. Pakita ko po pa-receive ko po sa inyo yung demand letter and na pumunta na din po kami sa barangay hall. Ano po, kasama ko po si Sir. Ano po? Ikaw po, manana. Ikaw po ang pipirma po noon. May ba na lang ako, Ma? Don't worry po, nanay. Kasama naman po natin ang barangay. Ano po, nanay? Sige na po. Pasensya na po, nanay. May ludan ka man, sir. Po, natin mag-usap mamaya sa barangay. Kausapin niyo din po si Ma'am Jean. Ano po? About po dito na nakarating po kami. Ano po? Ready na po kayo, nanay? Pumirma po, nanay? Okay lang po kayo? Okay lang? Sige po. Surprise! Happy birthday! Kanta tayo ito. 1, 2, 3, go! Happy birthday song! Happy birthday to you! Dito tayo, nanay. Happy birthday! Dito tayo. Dito tayo. Birthday to you! Kanta tayo! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, so hello J-fans and people of the Philippines. Andito na nga inyong pinakapaboritong tagapaghatid ng saya, good vibes at sorpresa. Here we are the JFS Petals and Services. We don't just create but we captivate ang first ever car trunk here in Bicol region. At kasama na natin si Ma'am Lidza Jacob na yakap si nanay. And by the way, nanay, kinabahan po ba kayo kanina? Oo. Kinabahan po kayo? Akala nyo po makukulong na po kayo? Oo, kala ko din, di pa naman ako marunong ikulong. Ayan. So by the way, nanay, pagpasensyahan nyo po, that's just part of the play. And syempre po, nanay, prank lang po yun para mas may parating po namin or mas mapaganda po natin ang selebrasyon nyo. Ano po, nanay? Bago ang lahat, nanay, isuot nyo muna po ang aming sash. Ayan. Baliktad po ata. Tama ba? Ayan. Alright. Tabi po kayo sa akin, nanay. Ayan. Dito po kayo, nanay. Ayan, dito. Ayan. Iiyak na daw, sabi ng mga bata. Alright. So, sorry po, nanay, kung pinakaba po namin kayo ng very light. Ano po, nanay? By the way, andito po kami. My name is Kuya Sef, ang yung surprise ambassador. Andito po, nanay, para hindi po kayo pakabahin. Ngunit, para po surpresahin kay nanay, gamit po ang mga items po na makikita nyo po sa likod, nanay. Bago ang lahat, nanay, smile muna tayo sa camera. Ayan, smile naman tayo. Napagaganda ni Nanay Lidza. Alright, so andito ang JFS Petals and Services, nanay, dahil nabalitaan po namin na birthday nyo daw po. Tama po ba? At dibo nyo daw po ngayon, 18 years old po kayo, nanay, ngayon. Joke lang. Si nanay ngayon ay nagse-celebrate ng ilang taon po, nanay? 70. Ayan, happy 70th birthday po, nanay. At dahil dyan, deserve ng ulirang nanay na ito, J-fans, na makareceive ng mga items na iisa-isahin natin ngayon mismo.
Okay. Dahil birthday mo, nanay, syempre hindi mawawala ang Ferrero Rocher. Ano po, nanay? 24 pieces yan. Meron ka din po, nanay, matatanggap na letter. And syempre, yung ating bubble balloon na hindi nawawala sa JFS Petals and Services with Happy Birthday, our Queen. And syempre, yung cake mo, nanay, para kumplituhin ang selebrasyon ng iyong birthday. Ayan. And, nanay, wait, there's more. Dahil syempre birthday mo, nanay, deserve nyo pong makatanggap ng ating fresh flowers from JFS Petals and Services. Napawaw nga naman talaga ang kanyang mga apo, ano po, nanay. And syempre wow na wow dahil 70th birthday ni nanay. Ngayon po, nanay, may alam po ba kayo, nanay, kung sino po ang nagpadala ng mga items na ito para sa inyo? Wala. Baka naman, nanay, may jowa po kayo sa ibang bansa. Wala po kayong alam, nanay? Wala. Any guess po, nanay? Sino ang nagpadala ng items na ito? Hindi ko alam. Hindi mo po alam. Alam niyo po ba, nanay, nang nag-contact sa JFS Petals ay ang afam po na jowa niyo mula pong Australia? Joke lang. So ngayon, nanay, may babasahin akong letter. This letter is from the surprise sender, ano po, nanay, yung nagpadala po ng mga items na ito. And the reason why meron ka pong ganitong kainggaranding eksena sa birthday mo. And ang rason din po kung bakit andito kami, nanay, para po sa inyo. Okay. And naway, sa pagbasa ko nito, nanay, malaman nyo kung sino ang nagbigay, ha? Okay, G. Okay, makinig po ang lahat. To my mom, a simple message for a simple mother who always there for us. You know how much we love you. You are the best mother in the world. Stay healthy. No birthday wishes, greetings, and message can express the words, the amount of good heart you give. Gusto namin malaman mo how much we appreciate you, nanay. To all of your sacrifices bilang ina at ama sa aming magkakapatid. Thank you for all of it. We love you, nanay. Stay blessed and stay beautiful. Thank you for being a good mother for us. May God continue to bless you. I am so blessed to have a mother like you. I love you, nanay. Happy birthday, mama. Wish para sa dakul na birthday pa. Salamat sa gabos na kapagalan, sakripisyo pagkamuot sa muya. Mayo man kayan makakabago. An sa imong pag-ataman, maski aram ko na napapagal ka na, yaon kapag iraray para mag-ataman sa mga makuapo mo. Dapat sana na tukaw ka na lang. Ano ni? Dapat sana nagtutukaw-tukaw ka na sana. Kaya lang hinihiling mo and inaataman mo pa hanggang ngunyan ang mga makuapo mo. Pasensya na namati mo pa hanggang ngunyan yan. Or namamati mo pa hanggang ngunyan iyan. Mayong makakaribay sa imo. Halawig na buhay ang hagad ko permi. Salamat na maray, nanay. Tawan ka pa sana ning halawig na pagkamuot asin pasensya. Perming makusog asin daay mapagal. Salamat sa gabos, nanay. Kanino po galing ito, nanay? Sa tingin niyo po? Naluhaan ng konti si nanay. Kanino po galing, nanay? Kanino kaya? Kanino po galing? Kay mama Anong pangalan po niyo, ma'am? Jean daw. Anak niyo po si ma'am? Ilang anak niyo po si ma'am? Bunso. Bunsong anak. And nasaan po ngayon si ma'am? Nasa Hong Kong. Nasa Hong Kong. And yes, i-reveal na nga natin. Nanay, layo po kayo ng Lisa. Sige, nanay, punta po tayo doon sa may manggahan. Gusto niyo po ba? Okay. Layo ng layo si nanay. And yes, J-Fans, i-reveal na nga natin. The reason why JFS Petals and Services is here at Cadlan Pili, Camarines Sur, it is because of Ma'am Jean Jacob, yung ating surprise sender. Palakpakan nga natin si ma'am. Okay. Siya po ang rason kung bakit meron po kayong ganitong mga regalo ngayong birthday nyo po, nanay. And syempre sa kinahaba-haba po, nanay, ng kanyang mensahe, ano naman po ang gusto nyong sabihin kay ma'am? Salamat sa gabos na Sige po. pag-girumdum sa ko. Hindi ko malingawan. Sige po. Sige lang po. Sige po, nanay, magsalita lang po kayo at aayusin ko lang po ang ating mic na nahulog po pala. Sige po, nanay. Sige po. Sana di ako nirapaglingawan sa gabos na.
Tama na. Tama na daw. Ayan. Andito si Ma'am Jean. Hello, Ma'am Jean. Andito na po kami. Ayan, naiiyak si Ma'am Jean. Ayan, kausapin niyo po ulit si Ma'am Jean. Dahil siyempre live si Ma'am ngayon. Through video call po nana. Ayan, titingin na lang ata si Ma'am Jean. Ano po? So ngayon nanay, sabi niyo na sana hindi ka makalimutan ng iyong anak. This is yung pinaka-sure po nanay sa lahat. Wala pong anak ang makakalimot sa kanyang magulang. And syempre, lalong-lalo ka na po nanay, according sa message na isa ka pong ulirang ina, hindi lamang po ulirang ina, pero ulirang ano din po, lola sa kanyang mga anak at sa lahat po ng inyong mga apo. For sure, hindi ka po nanay makakalimutan ng lahat, especially ng iyong anak. Ayan. Yung mga apo, nasa yung mga apo ni Lola? Nasa apo, ayan, madami. Dito nga kayo, dali. Dito tayo, para naman ma-exposure tayo sa aming vlogs. Dito tayo, ayan. Group hug muna, group hug natin si nanay. Ayan, group hug. And syempre, dahil andito na din kayo, maraming salamat. Sino gusto magbigay ng message para kay Lola? Wala? O sige na, message lang kay Lola, yung magbibigay ng message kay Lola may regalo mamaya na Ferrero Rocher. Binigay pang regalo. Sige na, ikaw na lang ate, ikaw na nakayelo. Anong message mo para kay Lola? Sabihin mo na, dali. Ayan. Anong pangalan mo ate? Jasmine. Jasmine. Ate Jasmine, ano pong message mo para kay Lola? Lola, I love you. Sana po tumagal ka. Ayan, Lola, I love you and sana daw po tumagal ka na. Short but very sensible message at syempre may tusok talaga sa puso nanay, especially pag iyong mahal na apo ang nagbigay ng message. Ano po? Ayan. Hug mo ulit, hug niyo ulit si Lola, bilis. Alright. Ayan, maraming salamat. Alright, so J-fans, naibigay na natin ang mga regalo kay nanay pero hindi pa dyan nagtatapos ang pagpapasaya natin at pagiging parte ng selebrasyon ni nanay. Dahil mamaya sa aking pagbabalik, handugan natin si nanay ng kanyang cake, pang malakasang cake. At syempre, muli ay kantahan natin siya ng happy birthday. Kaya naman J-fans, kapit lang. Alright, so J-fans, we are finally back. And syempre, sabi ko kanina, bibigyan natin si nanay ng kanyang cake. At violet na violet po nanay ang yung cake. Mula po yan sa Raffabells Cake. Raffabells Cake, baka naman. Ayan. So, ladies and gentlemen, muli kantahan natin si ma'am ng happy birthday song. In 3, 2, 1. Happy birthday to you. Yung pinakamagandang kanta, merong gift. Dali. Day to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yung happy birthday natin mukhang hindi magkasundo. Alright. So anyways, thank you so much sa ating mga instant singer na naandito ngayon ang kanyang mga apo, nanay. Happy birthday po nanay mula po kay Ma'am Jean and of course, mula po sa amin sa JFS Petals and Services. At this point, nanay, this is a perfect time to blow your candles. Pero bago ang lahat, nanay, oops! Make your wish. Ayan, atot si nanay. Pwede na? Alright, palakpakan natin si ma'am. So, masigabong palakpakan para kay ma'am. Nanay, hindi nyo naman po napag-blow, nanay. Ayan, gino-joke time tayo ni nanay. Alright, sa ilapad ko muna. Meron pa po, nanay. Gino-joke time nyo po ako, nanay, ha? Okay. Nanay, meron pa po. Abo! Sige, nanay. Kaya niya, nanay. Oh, di pa! Oh. Wala na. Ayan, buhayin ko po ulit, nanay. Gusto niyo pa po? And finally, nag-blow na nga ni nanay ang kanyang very challenging na candle. Ano po nanay ang inyong candle cake, nanay? Dito po tayo, nanay. Layo na naman ng layo si nanay sa akin. And of course, bukod sa kanya mga kasamang apo dito, nanay, gusto ko po maging marites ng buhay nyo ngayon. Sino pa ang anak na kasama nyo pa dito? Ay, si ate. Dito kay ate. Sino pa po mga anak nyo? Yan na lang po kasama. By the way, dahil nagiging marites tayo, ilan po ang anak nyo, nanay? Bali, Bali? anong, Anim. Okay, anim. Pang ilan po ito si ma'am? ay sa pang yan, pero sa tuloy. Boom! Nakalimutan na ni Panglimang anak. Panglima, Okay. oh. Ma'am, ano pong pangalan niyo, ma'am? Jenny po.
Jenny, si Ma'am Jenny, panglibang anak daw ni Ma'am Lydia. Okay, nakalimutan na pati ni Ma'am kung pampirang agi ka. Okay. Ngayon nanay, dahil syempre birthday po ng iyong pinakamagandang nanay na kamukha po ni Vilma Santos, nung kabataan po ni Vilma, ano po? Ayan, ano po ang mensahe niyo ma'am kay Ma'am Lydia? Siyempre, halabang buhay para makaibahan ng ibang haloy. Yes, tabihan niyo po siya, ma'am. Sige po. Saka dahil magparahadit kung nasaan kami o sa mga apo niya, tangaring dahil magkahilang. After may man ako mayo, nauli lang ako minsan, kada taon, minsan mayo. Kapag may problema, apod lang sa kuya, mama, perme, ngayon ako. Parang kung arayo ako, pero sabi ko, kapag may problema, madalagan ako daw, ano pa yan. Basta permiyaw na ako, mama, dahil mo paglingawan. I love you, mama, so much. I-kiss nyo na lang po si ma'am para ayan. Ayan, isang power kiss. Alright, so naiyak siya. Thank you so much, ma'am. Alam kong yan po ay galing sa pusong mensahe. Ayan, makakaasa ka daw po nanay na palagi siyang andyan para sa inyo. And I know, lahat din po ng anak nyo ay laging andyan po para sa inyo. And walang puwang po yung sinasabi nyo na makakalimot. Wala pong makakalimot. Tandaan po natin na blood is always thicker than water. Ngayon, nanay, anything to add po nanay, especially kay Ma'am Jean po, ano pa pong karagdagang mensahe niyo po na gustong ipaabot sa kanya? Kanina, Jean? Yes po, kay Jean at sa lahat po ng mga anak niyo po nanay, bilang pagtatapos po. Sige po. Ano po yan? Sige po nanay. Sana mga anak, mga apo, Apo. di ka mo magpapa-problema. Yes. Tapos, magkasundo-sundo sila. Parang di ako magproblema rin. Yes. Ayan nanay. Pasalamatan niyo po si Ma'am Jean po nanay and ingat dahil syempre nasa ibang bansa po siya. Jean, mag-ingat-ingat ka. Parang perming man kaming naghihilingan maski anong aldaw, anong banggi, nag-uulay kami. Kaso di nagkakaran eh. Yes po, video call. Kaya pag tuturog mo, permi kang mga G, magdasal, parang di mo makalimutan. Ayan, okay na po nanay. Ayan nanay, para po makarating po, tuluyang makarating ang mensahe mo mula dito sa Bicol, pasiring po nanay sa Hong Kong, isang flying kiss po nanay, papunta kay Ma'am Jean. Flying kiss po ganun. Ayan. Alright. Tabi na po lahat dito, yung mga apo ni nanay and kayo ma'am. Alright, dito tayo. Ayan, dito tayo. Alright, dito tayo. Alright, so J-fans and sa lahat po ng ating mga subscribers, maraming salamat for always supporting the JFS Petals and Services. Once again, this is your surprise ambassador, si Kuya Step. See you sa ating next episode ng paghatid ng saya, good vibes at sorpresa. Nanay and kiddos, sa pagbilang ko ng 3, magbababay tayo sa camera sabay-sabay. And 3, 2, 1, bye!